Ang pagkakaroon ng masasandigan ay isang napakalaking bagay sa buhay na ito. Lalo nating nararamdaman ito kapag tayo ay nasa panahon ng problema, krisis o trahedya. Napakahirap isipin yung kalagayan na problemado ka na nga, nag-iisa ka pa. Naranasan mo na ba yon? Yung sinarili mo ang isang problema. Hindi mo binahagi sa iba, hindi ka humingi ng tulong at pilit mong hinaharap mag-isa. Napakahirap, di ba? Pero nangyayari ito. Minsan dahil sa pride, kaya ayaw humingi ng tulong sa iba. Minsan dahil nahihiya kang lumapit pa sa iba. Minsan naman dahil hindi naging maayos ang pakikitungo mo sa mga taong maaaring kailangan mo sa panahon ng kagipitan mo. Ano pa man ang dahilan? Napakahirap nang nag-iisa ka sa problema mo. May mga pagkakataon naman na may mga taong dumaramay pero walang kapasidad na tumulong. Malaking bagay sila pero dahil hindi nila nasusolusyonan ang problema, patuloy mo pa ding dala ang kabigatan ng walang kasama. Naisip mo ba na ang Diyos ay nagnanais na maging bahagi ng buhay mo at handang damayan ka? Ano kayang klasing tulong ang maibibigay niya sa iyo? Ang sabi ng Bible na siyang gumawa ng langit at lupa, ng dagat at ang lahat ng narito. Mananatiling tapat ang Panginoon, magpakailanman. Ang Diyos ang may likha ng langit at lupa, lahat ng iyong nakikita at dinakikita siya ang may likha sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay may kakayahan siyang umagapay sa iyo. Ang pagdamay ng Diyos ay hindi lamang sa pakikidalamhati kundi sa kanyang pagsali sa anumang sitwasyon mo. Ang ibig sabihin nito ay kilala ka ng Diyos. Bilang manlilikha mo, alam ng Diyos ang detalye ng iyong buhay. Alam niya na ang iyong limitasyon at ang tamang paraan ng pagtugon sa iyong panalangin. Ang ibig sabihin nito ay alam ng Diyos ang uniqueness mo. Bilang manlilikha mo, kilala ka niya at alam niya kung anong tulong ang kailangan mo. Ang higit na maganda sa lahat ng ito, ang manlilikha ng mundong ito, ang manlilikha mo ay hindi nagpapabaya sa iyo at nais na maging bahagi ng buhay mo. Dalawang bagay ang nais kong alalahanin mo habang humaharap ka sa mga hamon ng buhay mo. Una, alalahanin mo kung sino ka. Ikaw ay nilikha minamahal at pag-aari ng Diyos. Mahalaga ka sa Kanya. Pangalawa, alalahanin mo kung sino ang Diyos. Siya ang higit na nakakaunawa sa iyo at sa mga pinagdadaanan mo dahil siya ang manlilikha mo. May pakialam siya sa iyo. Asa ka pa.